Welcome back to my channel! For today's video, magkakaroon tayo ng mag-unbox ako ng in-order ko sa online, sa Maybelline, New York. Kasi last July 7, nag-post yung Maybelline, New York na meron silang discount na 100 pesos off. So, bumili ako ng liquid foundation, concealer, at pressed powder. So, ito yun. July 7 ako nag-order. Tapos, dumating siya July 10. Ang bilis-bilis lang talaga. So, ito yung pinadala niya. J&C Express. So, ito yun. Bubuksan na natin. This is it. Ay! 250. 249 pala. And then, ay! 249 pero nung nabili ko siya 100 ano lang, mga almost 200. Then ito siya Fit Me matte poreless normal to oily foundation, and the number is ito yung shade niya, it's 128. Ito and pressed powder Fit Me. Oh, pag ano? Ito, Fit Me. Ito siya. 220 yung natural beige, yung pinili ko. And, so ngayon, magkakaroon na lang tayo ng makeup tutorial. Since I really love makeup. At yun talaga yung ginagawa ko kapag yung hindi pa ako nagva-vlog, lagi ako nag-makeup dito sa bahay. Since bago yung mga products ko, ito, pakita ko sa inyo. Ito. Nice. Okay. Since bago tong mga products na ito, magkakaroon na lang tayo ng makeup tutorial. Are you ready? Tatanggalin ko muna tong BB cream na nilagay ko dito kanina. Ano kaya mangyayari sa kilay ko pag wala na? Yan o. Yan yung kilay ko. See? Yun! Yan yung kilay ko pag walang pag walang gel liner. Oh my gosh, wala na akong makeup. Nakakahiya. Oh my gosh! Let's try this. Or ito. Yeah, enough na to. Then I have here my blender. Oops! Buksan natin. Ay! I think I will. Hindi ko ilalagay sa... Ay, dito na lang eh. Dito na. Dito na lang. Okay, dito na. Okay, dito na. Okay. Ito siya. Nalagay ko na lang dito. Ako na. Gamitin na natin yung Fit Me pressed powder. So, ngayon gagamitin ko itong ito, pang brush. Favorite ko talaga itong brush na to. So, yung gagamitin ko para dito ilagay sa mukha. Ngayon, this is the time na magkikilay tayo. And for my kilay, I'm using my gel liner from LA Girl. Ito. I really love this because kapag even if you are sweating, hindi talaga siya natatanggal. Ito siya. I have my brush here. Ito. Tap yun lang siya dito.
siya. Ito yung kilay ko, oh. Tingnan nyo. Kung napapansin nyo, dapat dark siya dito sa may dulo. Tapos manipis lang dito sa may ilong. Dito, manipis. Dito dapat yung makapal. Ito. Then, dito sa ibabaw. Ng kilay ko. I really like it. And for my eyeshadow, I have here my Estee Lauder. It's Estee Lauder. My 48 shades ako dito. So, gagamitin ko to for my eyes. Meron ko mga brushes dito. Ito. I'm going to use this brush. Ito. Hindi siya maklaro eh. Sunkissed. Ito. Ito lang. Ako. I want to use this blue. The blue. And dito sa may dito is may black eyeshadow. For the liquid eyeliner, I have here the Nichido small one, yes. And I'm going to put it in my eye. For my blush on, I have here my contour from Advanced Everbolina. It's from the contour. And ito yung laman niya. Wow. I'm going to use my Vice Cosmetic Lipstick. I'm going to use it now. So this is my face. And for my hair, dito. Dito, from Dude Strobe Highlighter. So, lalagay ko to dito sa, sa may, para magka-highlight siya konti. See? Dito lalagyan ko siya ng false eyelashes. Gusto ko talaga maglagay nito. That's all for today. I hope nagustuhan niyo yung makeup tutorial ko. Sana maganda to, no? I hope you like it. Sana nagustuhan niyo yung yung makeup tutorial. Kasi hindi ko natuturo ng maayos kung paano ilalagay. Kasi nagmamadali ako kasi lakasan ng ulan. So, I think that's all for today. I hope, oh my gosh. Wala lang. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, melinyare search nyo yun. And subscribe nyo ha. Then, if maaari, click nyo na rin din ang, ano ba to? I-click nyo na rin ang, yung bell para ma-notify kayo kung mayroon akong mga new videos na i-upload. So that's all for today. I hope you like my video. Nakamangala sa buhok ko.
So that's all for today. That's all for today. So thank you. See you next time. Bye.